So, hello all mga Papichulo, no? Grabe, sobrang lamig. Good morning, good morning. Sobrang lamig. Grabe. Nanginginig ako. So, magsusundo muna tayo, no? Grabe. Hina. Hirap mag-drive pag ganito, kalamig. Naninigas ang mga kamay ko. Shucks. Oh, sana all my rides. Wow. Damn. So, yun nga. Pag uwi natin mamaya, siguro mga 8 AM, try natin mag-sound check ng pipe natin. Try natin i-record ng walang silencer. So, magsusundo muna ako ngayon, no, mga Papichulo. Update ko na lang kayo mamaya pag pauwi na ako. So, raking kaagad natin yun. Pagka-uwi ko, soundcheck agad tayo. So, mamaya na lang ulit, focus muna ako sa drive ng Papichulo. Update ko na lang kayo mamaya. Okay, so nandito na tayo. Hanapin lang natin kung hindi pa lumalabas. Ayun, dun na pala. Hindi kita nakita. Hindi kita nakita eh. Mamagaw mo. Aray ko. Ang sarap-sarap nun eh. Ayun mo. Aray ko! Aray ko! Ang sarap-sarap doon! Ganda-ganda doon eh! Racing! Aray ko! Gay, nangud-ngud tayo. Uy, yun oh! Lodi! Woo! Sana all! Sana all yun! Ha? Tricks yun! Tricks!
Di mo ba alam na tricks yun? Tricks nga yun. Para hindi tayo malubak. Aray ko. Pag umaga dapat may tricks. Pag umaga dapat may tricks, pampagana yun eh. Wala, ang daming nagbabike. Ang hirap makakita. Ay, nagra-rides. Sana all. Ay, sana all. Nitro! Ano ba yun? One hour later. Okay, medyo late. Anong oras na? So, nag-edit ako ng mga vlog ko ngayon. So, ngayon ko lang makasikaso to. So, mag-sound check tayo ngayon ng ano natin, ng pipe. So, ito, nag-ready tayo ng metro. So, kailangan daw 2 meters away. So, sukatin muna natin. Okay, yun no. So, nag-search tayo. So, dapat daw kalahating metro lang. So, kailangan natin 50 cm. So, adjust natin tong metro natin. 50 cm. Okay. So, dapat daw parallel lang daw sa pipe natin. And then, 45 degrees. So, check natin na ganito. A few moments later. Okay, so tingin ko naman okay na yan. So didikit ko lang yung ano, yung mic. Okay, so isa pa. So okay na siguro yan mga Papichulo. Kasi tutulog yung kapitbahay natin, baka magising. So last rev. So yun na nga na mga Papichulo. Hindi tayo marunong gumamit ng decibel meter at so baka kasi magkamali tayo ng settings, kaya hindi na lang natin ginamit. Mahirap na, baka umasa tayo na pasok nga siya no? So kasi dito naman sa lugar namin sobrang dami ng mga naka-open pipe, yung mas malakas pa dun sa tunog ng pipe na gamit ko. So
naman, hindi naman sila naubos, so baka wala naman yata huli dito sa lugar namin ng gano'n. So kung sakaling meron man, babalik natin yung silencer. So yun no, share ko lang din sa inyo yung time-lapse video kung paano namin siya ginawa. So may lang naman yun, panoorin nyo na lang kung paano namin tinanggal yung silencer. So panoorin nyo guys. So, okay. That's it for this vlog mga Papichulo, no? Kung nagustuhan niyo yung video natin, please comment naman kayo sa baba. And pa-subscribe na rin sa channel natin, Scott Moto Gamer. So, nagpalit ako ng pangalan pala, no? Palit tayo ng pangalan natin dito sa YouTube, Scott Moto Gamer po. And pati sa Facebook page natin, mag-follow na rin kayo sa natin, Scott Moto Gamer Facebook page. So ayun no, kita-kits na lang sa next vlog natin mga paps. Ride safe palagi. Scott Moto Gamer, peace out.